And then guys, kapag ka nag-review ka sa CBRC, nakikita niyo tong picture na to o gagawan ka ng CBRC niyan. So maraming salamat CBRC sa picture na binigay niyo sa amin. So may patarpaulin sila guys. So kasama mo yung magulang mo. Ayan, kasama mo yung magulang mo at syempre magiging proud ka kasi ayan, yung pagpapagal ng magulang, yung pagpapagod ng magulang ay ma-appreciate din talaga. Oo. Hi guys! Welcome back to my channel. And ayan, today is December 25, 2019 and this is Christmas Day and araw ng pangsalamat. So ayan guys, as you can see, suot-suot ko yung ID ng CBRC. I took the board exam last September 29, 2019. And September, October, November, December is already magti 3 months na after kong makapasa. Ang video na ito is all about pasasalamat din sa CBRC. And I wanna show you guys kung ano ba ang meron sa CBRC kaya ako nakapasa. Ayan, but before that, I would like to introduce myself. I am Noel Aliboso, 26 years old. Before, I used to work in private companies, microfinancing and bank. But nag-change ako ng aking path, kumbaga. So, nag-aral ako and nag-aral ulit ako. 1 year, I am a unit earner. So, basically, I finished bachelor's degree in business administration. And ang binigay sa akin major is social studies. So, yun guys, gusto ko lang i-share sa bawat isa kung ano yung meron sa CBRC bilang pasasalamat na lang din sa CBRC Review Center kasi sobrang sulit din talaga ng kanilang Itong vlog na to is review about sa CBRC. So, dito na kayo mag-enroll guys. Ayan. Samahan niyo ako guys ngayong araw na to. Ginawa ko tong video na to para mabigyan kayo ng konting kaalaman. Paano ba yung review center? Ano ba yung meron sa CBRC? Paano ba yung pag-review doon? Bakit maraming nakakapasa sa CBRC guys? At bakit maraming nagtatop notcher sa CBRC? So, maraming salamat at samahan niyo ako guys. As you can see, suot-suot ko yung aking identification card. Sabihin loyalty, no? Hindi guys, kasi para ma-identify, para saan ba tong vlog na to? So, ito guys, yung ID na binigay sa amin. So, lahat na nagre-review sa CBRC, binibigyan talaga ng ID. Ang pasok sa CBRC ay twice a week lang. So, merong schedule na weekends. Depende guys sa gusto nyo na pasok. Kung anong available sa kanila, basta twice a week ang pasok. So, ang nakuha ko kasi yung pasok nun is Thursday, Friday. So, kapag ka nag-review ka sa CBRC guys, ito yung inclusion ng kanilang package sa CBRC. Meron silang complete setup pagdating sa, di ba, ang mga teachers, meron sa mga elementary, meron silang Prof Ed, Professional Education, and General Education. So, yung dalawa na yung pasok yun. Kapag secondary ka naman, ma-add yung majorship. So, sa tatlo na yun, guys, very, talagang napupukusan yan lahat, guys. So, sa Gen Ed pa lang, dun sa mga materials, review materials na meron ng CBRC, yan, yung yellow book, may marami silang book, series of book, na sobrang laking tulong. I got 93% sa General Education. Doon lang din ako nag-rely guys sa binigay nila na materials kasi sobrang dami guys na na lumalabas din doon sa materials na yun. At alam ng CBRC kung paano tayo matutulungan pagdating sa review. So, ayan guys, sa Prof Ed naman sobra. Bubuhos din guys ang biyaya pagdating sa CBRC sa Prof Ed kasi yung mga nagre-review dyan sa kanila, mga top notchers, mga top notchers national, ang mga di kalibre, yung mga lecturers, kumbaga. So, yun. And pagdating naman sa majorship, meron din, marami, lahat ng majorship meron sila. Bibigyan po nila kayo ng, may books din po sila specific para sa majorship ng ninyo. So, yun, kung may mga secondary kayo, huwag kayong mag-alala guys, mapupukusan din po ang majorship ninyo. Another pan is marami silang review materials na pino-provide, And dun sa mga review materials na yun, mga handouts, bibigay yun sa inyo, sobrang effective guys. Merong online review. Bukod dun sa pag-review nyo araw-araw sa CBRC, bukod dun sa pag-review nyo
ng 2 araw o 2 days sa CBRC, meron pang online review. So kapag ka nasa bahay ka, makakapag-focus ka talaga sa review mo kasi even wala ka dun sa review center, na malaking tulong kasi mag-online ka lang, makakapag-review ka na. So yun, talagang bago ka man lang sumalang sa final judgment, yung araw ng board exam, sobrang prepared ka na kasi sobrang intensive yung ginawa mong review. Ito yan guys, addition pa, bukod doon sa mga package na yon, package inclusion na yon, meron din sila nga tinatawag na SMS review. So meron from time to time, meron magte-text sa'yo, bukod doon sa online review na tinatawag, may SMS review pa guys. So sa SMS review, through text messages, makakapag-review din kayo. So nagsisend din ng ganon ang CBRC. Ayan. And yung pinaka-importante guys na even yung hindi full-time na nagre-review sa CBRC, ito lang yung ina-attenda nila. Kasi ang pumupunta dito is mga talagang high calibrated na mga lecturers, kumbaga. So, ito yung mga pumupunta, yung mga top-notchers national. So, sa final coaching, ultimate final coaching ng CBRC. Yan po ay sobrang importante kasi sa ultimate final coaching, nagtuturo sila kung paano mo masasagutan. Naglalabas sila ng previous board questions at nirarasyo po yon. And tinuturuan tayo kung paano sumagot ng mga tanong. Kung paano natin sasagutin ng tama yung mga board questions. Kaya rin ako nakapasa kasi natutunan ko yung tinatawag na CARL method. Ayan. Kapag nag-review ka sa CBRC, hindi ka makakatapos ng hindi mo alam to kung paano tong ginagamit yung CARL method. Yung tinatawag na comprehension, anticipation, removal, at leverage. Sobrang laki guys na naitulong ng CARL method sa review ko, sa review journey ko. At the same time, nadala ko siya during the board exam. At sobrang effective guys. Oo. I promise you. I promise you. More on that, sobrang additional lang din. Ano ba yung nangyayari actual kapag pumunta ka doon sa mga branches nila? Ano ba yung meron sa branches nila? Oo. Sobrang lively at fruitful. Kumbaga, sobrang lively at fruitful ng araw mo kapag pumunta ka sa CBRC. Sa mga staff lang, from the staff of CBRC, oo. Ayan, sobrang nila, masayahin at very accommodating, oo. And very professional lahat na nagtatrabaho doon. Ayan, sobrang lively pagdating sa sa review process, sa actual review. Oo, intensive talaga guys. Hindi ka uuwin luhaan. Oo. Kasi tuturuan talaga kayo, matututo ka talaga. More on that, additional. So, ito papakita ko yung personal monitoring sheet. Ito guys, yung tinatawag na personal monitoring sheet ng CBRC. Sila nagpo-provide nito. And dito, sobrang laking tulong nito sa review process mo kasi malalaman mo din kung nasaan ka na. Kung nasaan ka na at mamonitor mo yung sarili mo kung saan subjects ka ba mahina, saan subjects ka ba nag-excel, at para ma-monitor mo yung sarili mo at kailangan mo pang magdagdag effort kung saan mang subject ka humihina. Ayan, oo. So, to end this guys, I would like to thank specifically CBRC Diet Branch. Maraming salamat po sa pagtulong sa amin, mga Eagles, dito sa Diet para makamit yung aming pangarap, ang aming minimiting lisensya. Opo. I would like to thank Dr. Carl Balita for establishing this ISO company, ang CBRC. Maraming salamat po kasi sobrang laking tulong sa ating mga kababayang Pilipino yung inyong ginagawa. Opo. Maraming salamat po. Because sa CBRC, it is where the dream and the dreamer become one. Sa lahat ng nanonood, this is your first and last take ng exam. So, ayan, maraming salamat and please do not forget to subscribe my channel. Click the bell button below para ma-notify ka sa mga susunod kong video. Thank you so much and have a merry and wonderful Christmas.